Hello everyone, welcome back to our channel, Juicy Boys and Juicy Girls. Another late night unboxing at the garage tayo. For the second time around. So medyo napapadala sa unboxing natin ng gabi kahit walang ilaw, no? Pero okay lang yan. So actually, etong unbox natin, sapatos na naman. Jordan, baliktad. It's a Jordan 34 basketball shoes and yun, actually medyo matagal na to. Inabot lang ng pandemic, so brand new pa rin siya. Ngayon unbox natin, hindi pa nagagamit. Actually nakuha ko siya sale, kaya don't bash me yung mga pinagbibili natin yung pandemic Pero ayun, sale ko lang siya nakuha, sobrang mura sa Nike. Bagong bago, online siya nakuha syempre. So, Jordan 34 low. Ito, nagko-low. Okay? So, makikita nyo dyan. Engineered. Engineered for flight. Sanip, pataas tumalon. Okay. So, hope you like this video. And, sino nga? Buksan ko na nga. Buksan na natin. Actually, medyo maganda yung box niya. Nothing special, pero okay naman yung box. Medyo kakaiba yung ano niya, yung tag dito, yung korte niya. Medyo maangas yung dating. So, here it goes. Yeah. Jordan 34. Ito yung low edition. So, kaya ako siya binili, pambabasketball ko sana. Maganda kasi na review ng sapatos na to, yung Jordan 34. Kung makikita nyo, ito yung mga gamit ni yung mga Jordan boys like sila Kemba Walker, na Tatum, and sino-sino pang iba na, syempre si Zion, si Kuya Zion Williamson nyo. Diba? Jordan brand. So nakita nyo yung colorway, simple, black, white, red. Kaya ako siya nagustuhan din. And medyo meron din reflector thingy dito. XDR durability. So, yun yung yung siswelas niya. Makikita nyo siya, herringbone. So, maganda yung traction nito. Actually, dun sa review. And very light siya. Very light, no? Very light? Ano ba yan? And pati yung airflow sa loob, yan, nakikita nyo parang mesh lang siya. And dito naman is suede. Ito yung parang medyo nakakapanghinayang gamitin kung pang outdoor nyo lang. Mababarag ka agad to itong suede na part na to. Ganda, parang gusto ko nga pang-forma na lang din kasi hindi man tayo makapag-basketball. Pero it's a basketball shoe with a very good review and performance. So, there you go. Ganda, di ba? Jordan 34. So, mas gusto ko to. Actually, may Jordan 35 na. Pero mas gusto ko yung forma na to. Okay, cool. Sabay, ano rito? Meron Jordan, may 23 number, the usual. Jordan logo, flight. Sa back, yan, Jordan logo din. And yun, yung mga sneakerheads yun, familiar naman kayo dito sa butas yan. Kita nyo ba? Kita nyo ba yung butas? Mga vlogger, gumaganyan pa yun para mag-focus yung anyways, ganda. Parang may pagkano siya. Kalimutan ko, Jordan 29 ba yun? So yung swelas, medyo may pagka-reflector effect din. May reflector effect din siya. Kita nyo ba? I hope nakita nyo. Kahit gabi na. So, there you go. Jordan 34. Ganda. Okay.
Alright, so there you go. I hope you like the video. And ayun, I hope magamit ko rin na soon. Actually, pwede naman dito sa garahe kasi meron tayong maliit na court dito. Hindi na siya actually maliit. Malapit na siya sa standard. Yung mga parang mga lifetime. Para sa kids actually yan. So, pero minsan, nag-shooting tayo dito. So, yun. Ganda nito sa paa actually. Nung sinukat, nag-try tayo magsukat. May background, no? Background tries. Pero talaga, buhay vlogger. Yan na. Oh, pati may maingay pa yung anak ko. Yan talaga. Anyways, so di na natin kakat yun. Para we are raw. Diba? Raw vlogger tayo. Cool. Anyways, so yun lang. Hope you like the video. Yung ginawa natin kanina, A-B rolls. And see you next time again sa mga susunod na unboxing natin ng mga pwedeng baka interesado kayo. Actually, meron din ako yung mga ibang Lazada hauls natin. Ayan, unbox din natin yun. Alright, pero sa ibang araw na. Okay, so Jordan34. Hope you like it. See you next time. Subscribe and hit the ting bell. Okay. Yan lang. Juicy boy, juicy girl. See you next time. Peace.